Parte ng buhay ko ang pagtitenon kasi naniwala ako dito matatapos mag-aral ang mga anak namin. Tatlo silang mag-aral, college na lahat. So itong taon na ito, makatapos ng anak ko isa, information technology, nang dahilan sa tenon. 80 membro ng asosasyon ni Ina Laila. Magkano ba ang kita ng kanilang asosasyon at sino-sino ba ang bumibili ng tenon? Isa lang si Ina Laila sa mga kababaihang yakan dito sa lungsod ng Lamitan sa Basilan Province na nabubuhay sa paghahabi ng tenon. Depende kasi ma'am sa customer. Kung marami pumunta dito, marami kaming makita. Pag kunti ang pumunta dito, kunti ang kita namin. Ang mga customer namin, minsan tourism office, governor office, at saka sa textile partner ng Antil Public Gallery sa amin din yan po. Naging bahagi na ng buhay ng mga babaeng yakan ang paghabi. Ito ang yaman na kanilang pinag-iingatan dahil ito ang sentro at kulay ng kanilang tribo. Sa pag-ikot ng panahon, ang mga lalaking yakan ay natuto na ring maghabi dahil sa matinding pangangailangan, lalo na nung dumapo ang pandemya. Ang tenon ay isang tela na yari sa sinulid at sa paggawa ng disenyo, ginagamitan ito ng ibang materyales para mahubog ang hugis at kulay at gumanda ang kombinasyon. Base na rin sa pangangailangan ng kanilang kliyente o base na rin sa nakita ng Megtenon sa kanyang paligid. Maselan ang paggawa nito. Ang mga kanununuan ng mga Megtenon ay kumuha ng inspirasyon galing sa mga halaman, sa mga dahon at sa mga pangyayari sa kanilang paligid. Ito ang replika ng kanilang komunidad. Naging mas tanyag at nakilala ang tenon ng Lamitan City na yari ng mga yakan. Ang tenon ng Lamitan City na gawa ng mga kamay ng yakan ng si mismong dating Presidente Rodrigo Duterte at ang National Commission for Culture and the Arts ang kumilala kay Apo Ambalang Ausalin bilang isa sa mga National Living Treasures noong taong 2016. Ang timpalak ay naging inspirasyon ng bawat yakan sa Lamitan City at sa buong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na pagandahin pa ang kanilang produkto at itulak ang kanilang industriya dahil ito ang kanilang pagkatao. Ito ang kanilang tribo at kailangang itaguyod ng bawat yakan ang dangal na nakuha ni Apo Ausalin. Ngayong namayapa na si Apo Ausalin, ang kanyang pamilya at ang kanyang komunidad sa Parang Basak ay naghahabi na rin. Isa ng komunidad at isang buong pamilya ang naghahabi ngayon. Naging gabay ng mga Megtenon ang lokal na pamahalaan ng Lamitan sa pagtawid sa lahat ng dagok na dumating sa kanila at sa kanilang asosasyon. Binuhusan ng suporta ang Megtenon mula sa panahon pa ng namayapang Mayor Rose Furigay hanggang ngayon sa kanyang asawa at kasalukuyang mayor na si Roderick Furigay. Yes po, binibigay po sa amin lahat ng suporta ng tourism ng Lamitan. Hindi po kami makilala dito sa association namin kung hindi sa Lamitan, sa tourism. 4 na araw ang kailangang igugol para matapos ang 1 metro ng tela at sa paghubog ng disenyo, dito natatagalan kasi kailangan may inspirasyon ang Megtenon o maghahabi. Naging instrumento ang Lamitan City Tourism sa kanilang pagtulak ng mga produkto. Lahat ng bisita ng syudad ay dinadala sa lugar upang ipakita kung paano ginagawa ang tenon at halos lahat ay bumibili dahil sa ganda at kulay ng kanilang tela. Ang isang loom o isang rolyo ay may habang 25 metros at binebenta ito ng 400 kada metro. Kikita sila ng 900 at dito pa kukunin ang kanilang puhunan. Kaya naman may panawagan si Ina Laila. Gusto namin po is sa lahat kami magtetenon, may bumili sa amin, may kukuha yung mga item namin para hindi po kami mahirapan. Kasi kung sa matatapos ang tenon namin, may bumili kaagad, hindi po kami mahirapan. Sa pang-aral ng mga anak namin, sa pang-araw-araw, hindi po kami mahirapan. Para sa mga yakan ng Lamitan City, ang paghabe ng tenon ay hindi lang dahil sa pangangailangan. Ito ang kanilang kasarinlan. Ito ang kanilang buhay. At dito umiikot ang kanilang mundo. One can never leave Lamitan City without a tenon because for yakan people, tenon is life. Edith Caduay, News 10 Philippines. Stay safe!